Nano Babo Kabalen. Kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan. We're in Pampanga. We discover great places for you to check out. Mark, parang silent type yung bosses natin Yes, ngayon. kasi nasa spa tayo ngayon. Okay, so guys, nandito tayo ngayon sa Good Ang's Spa Massage, located dito sa May Angeles City. I think ito lang ang nakita kong nakasulat na luxury spa massage, bro. Yes, actually titingnan natin yung mga place nila, yung mga rooms nila. Eh kung bakit nga sila tinawag na luxury. Yun guys, so if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go. Pag once na English name talaga siya, Good Angles. Bali, shortcut lang yung Good Angs. Sa hallway naman kasi sa front, near for front desk, hallway, waiting area. Tapos, it's okay naman kung gusto mag-foot massage, foot scrub. Sometimes, customer gusto nila back massage. Tapos, more than naman kasi ginagamit, single room tsaka double room. Let's go to their mga private rooms. Okay, so dito meron tayong dalawang rooms, the double at saka yung single. So puntahan natin yung double bedroom nila. Now, what you will get is 2 beds for massage. Ito talaga yung nagustuhan ko talaga dito. So meron tayo ditong jacuzzi at saka ng sauna. Very, very rare na nakikita mo talaga, particularly sa mga massage rooms. So dito lang yan sa Good Angs. Program kasi namin nakuha namin from Boracay. Kaya naisipan namin ilagay yung jacuzzi. So dito naman guys, nandito tayo sa kanilang single bed massage room. So what you will get is actually yan, single bed lang at saka ng sauna area. Single room kung ikaw lang mag-isa, tapos wala, sabi pa nga nila kung single, pwede ka mag-solo. Pag double room, couple room naman kasi with friends or family mo or kasama mo yung daughter mo or son or husband. It's okay naman, kaya namin gawing 3 person. Pag kung gusto ng request na 3 sila sa room. Totally kasi regular price namin is 500 to 400. For Filipino, sabi nga naman nila, Filipino naman daw yung may-ari. 350 for 1 hour. Tapos sa mga package ko start special hanggang papunta kami sa pinakamahal naming package na kasama jacuzzi na Imperial. May less kaming 20%. Try nyo po, we have new package. Ino-offer namin sa front desk yung mga new package for Filipino at sa mga foreigner. Friendship Philam, Barangay Kutkot, front for Running Man and Coffee Bay. Starting po namin ng hours is 11 AM to 2 AM. Thank you!